Ito yung ating old bearing na papalitan. Ayan, pihit natin. Ayan o. Magpapalit tayo 6202. So bilang technician, kompleto tabat tayo. Ready ang ating pyesa para hindi rin maabala si customer. So ayan, ito ang ipapalit natin. Pihit natin. Ayan o, smooth, walang ingay. Bago natin ikakabit, buksan muna natin to. Ayan, madumi man yung trabaho natin pero pera yan. So, lagyan natin ng grease. Yan yung mga sikreto ng mekaniko para tumagal yung bearing. Yan ang sikreto para tumagal ang ating bearing. Yung iba kasi hindi nila ginagawa yan. Water pump nyo ba ay maingay na o hard starting? Malakas na sa konsumo ng kuryente yan. So gawin natin, testing natin. So baklasin na natin. Ayan. Ayan. Ayan na natin to. Blower pan niya. Okay. So, gamitan natin ng number 17 mm. Ayan. Ngayon, pag naglagay tayo dyan, siyempre maglalagay tayo na vice grip. So magpapalit tayo ng bearing saka mechanical seal. Lock lang natin dito. So ayan, tanggalin na natin tong impeller. Impeller to. So tignan natin kung plastic siya, ivory siya o brass. So brass, ito ang kagandahan pag brass yung impeller mo, kayang tanggalin. So tanggalin natin. Ayan. Okay. Pag nagbukas tayo nito, nagtanggal tayo ng bearing sa loob. So automatic papalitan na natin to. Baka magkalik pa. So tanggalin natin yung key. Okay. Ito pinaka-importante. Napakalit pero importante. So lagyan natin ng markings. Pagbalik mamaya, ayan, mas madali nating hanapin. Okay. So tatanggalin na natin tong pinaka head cover nya para makita na natin yung bearing. Kita na. So, andun yung coil niya. Ayan. So, iwasan lang natin magasgasan. So, ito yung bearing na papalitan natin. Pinaka-mature niya. Nga lang, may problema tayo. Moving na yung ating armature. Ito yung ating old bearing na papalitan. Ayan. Pihit natin. Ayan o. Maingay na. Tapos na natin. So, ito. Bilang isang technician, kompleto tabat tayo, ready ang ating pyesa para hindi rin maabala si customer. So ayan, ito ang ipapalit natin. Pihit natin. Ayan o, smooth, walang ingay. So ito, magwe-welding tayo kasi umiikot na yung ating ayan o, moving na. So kailangan natin i-fix yan. Medyo matrabaho lang, magpalit bearing lang pero matrabaho. So on natin tong ating mini inverter na welding machine. So mag-spot tayo. Ayan. Ano natin i-stop. Ayan, napadagdag tuloy yung trabaho natin na rebearing lang bago nag-welding pa tayo. Palit mechanical seal pa.
So, lagyan na natin yung bagong bearing. Ayan. Ayan. So, fix lang natin. Mag-fix nito. Medyo trabaho. So, gagamit tayo ng puncher para smooth yung pasok. So, okay na. Nabot na yung limit. So, kabitan natin to. Then mamaya okay na. Testing na lang natin. So, ikinabit na natin. Nabuo na natin ang ating 1 horsepower na water pump. So, testingin na natin. Ayan. Plug in lang natin kung wala nang ingay. Tulad dati na maingay. So, testing natin. Connect lang natin yung connector. Tahimik na. Smooth na yung ating andar ng motor. So, unplug lang natin. Oh, smooth. So, ayan, na-fix na natin. Umaandar na. Napakatahimik na, oh. Maandar na yan. Ayos!